Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, ay magluluto naman ako ngayon ng ginisang hipon with gulay. Nandito din ang ating mga sangkap gaya ng gulay, yung ating ricado at yung ating pangsahog na hipon guys. Ang ating ricado ay bawang, sibuyas, paminta, at yung ating pampalasa ay shrimp cubes. Mayroon din tayong pangsahog na hipon, yung ating gulay na celery, sayote, onion leeks o yung dahon ng sibuyas. So ayan, kompleto na yung ating mga sangkap. Pwede na nating simulan ang pagluluto ng ating ginisang hipon. Simulan na natin ang paggisa. Maglagay tayo ng mantika sa kawali. Antayin nating uminit ang mantika at kapag mainit na, ilagay na natin ang bawang, at sibuyas. Haluin lang natin ito hanggang sa maging brown yung ating ricado. At kapag naging brown na yung ating ricado guys, pwede na natin isunod yung ating hipon. Haluin lang po ulit natin hanggang sa maging mamula-mula yung ating hipon. Ilagay natin yung shrimp cubes na ating pangpalasa at yung ating paminta at haluin ulit natin. Pwede na nating isunod yung ating gulay gaya ng sayote. Haluin lang po ulit natin. At lagyan natin ng kalahating basong tubig. After nyan ay takpan natin at antayin natin ng 3 minutes. After ng 3 minutes, buksan natin. Ayan, medyo luto na yung ating sayote. Haluin lang po natin ulit at pwede na nating isunod yung ating celery, yung ating onion leeks or dahon ng sibuyas. Tapos haluin lang po natin ulit at takpan po natin ulit. Pagkatapos nating mahalo guys, takpan at iwan ulit natin siya ng 2 minutes. After 2 minutes, i-check ulit natin yung ating ginisang hipon.
So ayan, luto na po yung ating gulay. Haluin lang po natin ulit hanggang mag-mix po yung lasa ng ating sauce sa ating gulay, guys. So ayan guys, luto na po yung ating ginisang hipon with gulay. Ready for serving na po siya, guys. Thank you for watching, guys. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel and click the bell button para ma-notify kayo kung may mga bago akong upload na videos. Thank you. Bye!